Hello, hello, hello mga kaswag! Ngayon, nandito tayo sa ating panibagong video na ito para ikwento ko sa inyo yung, ano, yung karanasan ko dito sa Saudi. May malala kasi akong karanasan dito na iyak, na iyak ako ng iyak kasi alam nyo, mahirap kasi yung pagbintangan ka at intro muna tayo. welcome back again at ito yung unang ito yung unang naranasan ko dito sa Saudi noong magdalawang taon pa lang ako dito or siguro magdadalawang taon na ako naranasan ko to sa damam yung isang pasyente ay pinagbintangan akong nagnako ng 500 real niya sa bag tap kasi yun yung time na yon nagpapaikot ka, ano alas 3 ng hapon ay nagpapaikot kami ng snack nila at yung ang pasyente na yon ay galing sa CR tapos nilagay ko lang yung yung snack niya doon sa lamisa tapos nung time na yon ay sahod sahod biglang may tumawag sa kasamaan ko nandun kami sa ano yung mal, maliit lang na store parang grocery store maliit lang doon banda sa pinagtatrabahuan kong ospital may tumawag sa kasama ko sabi niya san si pabalikin mo muna dito tapos na -ano ako bakit tanong nangyari nung ano na yon pagbalik ko doon nagtanong ako sa sa dietitian namin kung ano bang nangyari sabi niya umakyat ka na lang muna doon sa sito sito kasi yung word na yon umakyat ka muna doon sa sito pagdating doon may sumama sa akin, ano yung sa ministry namin may sumama sa akin at sumama din yung dietitian doon sa taas pinagbintangan akong nagnakaw ng 500 niya, sabi pa nung pasyente na yun, wala intash, intashil intashil, wala inti alibaba, intashil ano, shanta, yun ang sinasabi niya, kinuha ko daw sa bag niya yung 500. Hala, iyak ako ng iyak. Siguro lahat na, ano, naiyak talaga ako kasi alam mong nagtratrabaho ka ng, nagtratrabaho ka ng matiwasay at hindi ka nangingi alam. trabaho mo yung trabaho mo at pagdating ng araw, ganun, pagbibintangan ka sa hindi mo ginawa. Tapos umakyat na doon yung guard nung time na yun, umakyat na yung guard at pagdakyat ng guard tinatanong yung ano, sabi lang nung ministry na kasama ko, may saltik daw yung pasyente na yun kasi yung pasyente na yun cancer cancer patient tapos alam mo kung anong pinagdadasal ko sa kanya, bigyan siya pa ng malalang sakit kasi ba't siya mang bibintang na nagtratrabaho ka lang ng, ma ng maayos tapos bigla-bigla ka na lang pagbibintangan niya na wala kang nakita tapos sabi pa nung mga kakwarto niya, hindi siya hindi siya yung nagnakaw, sabi pa niya God swear daw ako daw talagang kumuha pa-discharge na yung pasyente na yon buti na lang dumating yung anak niya, tinatanong yung anak niya ng guard, sabi ng guard, uh, yan ba, kum kumuha ka ba ng pera sa bag ng nanay mo? Sabi nung anak niya, si baba, si baba daw yung kumuha. Tapos, buti na lang, ayun, umalis na sila kinabukasan, pinatawag ako sa opisina, sabi ano bang nangyari, ganyan, ganyan pinatawag ako ng ministry na ano namin amo, sabi niya ano bang nangyari, ba't nagkaganon tapos wala na, wala naman nang nangyari dun sa issue na yun ayun na na nawala na lang sabi nung tinatanong ko yung ministry tray na sumama sa akin doon. Hayan mo na yun, wala na yun. Pero syempre, na masakit pa rin sa ano mo, masakit sa dibdib mo kasi pinagbintangan ka na hindi mo na nag ano, nagsiyasat muna bago magbintang kung saan-saan. At ito yung pangalawang nangyari sa akin. Ang pangalawang nangyari naman sa akin dito sa Jeddah nag ano din ako nagpapa breakfast noon, breakfast nagpapaikot ako ng kape kasi ka bibigay ko lang ng breakfast ng mga pasyente. Nagpapaikot ako ng kape. Bigla man lang dumating yung supervisor ko. Sabi niya, "Show me your packet." Tapos, binano ko, pinag-ano uh, ko yung packet ko, pin, pinakita ko sa kanya. Tapos sabi niya, show me your mobile. Sabi niya ko, bakit, bakit? Ah, sabi niya, hindi kasi may tumawag sa amin doon sa baba na kinuha mo do yung cellphone. Allah, private patient yun. Tapos, na ano na ako, yung parang, siyempre, kinakabahan ka kasi sila pag nagbintang sila, alam na alam nila na ikaw talagang kumuha ah, samantala, wala kang kinuha. Yung ano, pag kasi kung anong diman ng mga pasyente kung anong reklamo nila tungkol sa iyo kahit na hindi mo ginawa pag sinumbong ka nila na yun ang ginawa mo wala kang magiging dahilan kundi yun kasi ang paniniwalaan nila tapos sabi ko doon sa supervisor ko tara sama, sama tayo doon sa room na yun kung sino ba yung nag-complain na yun pagdating doon sa loob pagdating doon sa loob sabi ko sa pasyente ano ma Jawa, nana ma facial? Sabi ako nagkuha ng cellphone mo. Hanapin mo. Kasi andito ka kanina nung nagbigay ako ng pagkain sa'yo at thermos at kape. Andito ka. Wala akong kinuha. Tapos sabi pa naman nung bruhang pasyente, ano na yon morapik kasi bata yung anak niya na pasyente. Sabi niya, Sige, sige, bantayan mo muna yung anak ko. Ano, bababa ba, ba, ba lang ako. pupuntahan ko doon kung andun ba yung cellphone ko. Sabi nung supervisor ko, huwag ka na magbantay. Umalis ka na. Ako na lang magbabantay. At ano, ipagpatuloy mo yung trabaho mo. Pinagpatuloy ko yung trabaho ko. Hala, nang buisit na babae na yun. Andun, naiwan niya pala doon sa x-ray kasi bumaba yung anak niya, nagpa-x-ray, naiwan niya doon yung cellphone niya. Tapos, ang ano lang no, ang easy-easy lang sa kanila magbintang sa'yo, na naiyak ka na, na ano ka na, kasi kahit na wala kang kinuha, kung pagbintangan ka, wala ka nang magagawang rason, kasi yun ang nakatanim naka sa kanilang isip, na ikaw yung nagkuha. Tapos, isa pa isa pa yung karanasan ko ay yung ano ang trabaho kasi namin ay ang pasyente lang sa pasyente minsan kasi may mga ano mga staff din na kung akala mo umasta ay ano nila kami yung parang taga talaga kami ng kape nila tapos kung sisimangutan mo sila sabi hey, your attitude is not good I will tell to your mother. Okay lang, pumunta ka. Yala, ro, ro, ro. Mafi mo Sabi ko sa kanya, pumunta ka doon, pumunta ka. Hindi naman ako nagtrabaho dito. Wala ako dito para sa'yo. Nandito ako para sa pasyente. Kasi yung pag-smile ko, tini, inaano ko, tinitipid ko para sa pasyente. Para doon. Kasi yung hirap, yung alam mo yung sabi nila, makisama ka kasi ano, magkakatrabaho tayo dito. Oo, nakikisama, pero minsan kasi abusado eh. Biro mo sa isang araw, halos limang kape, tatlong kape yung kinukuha nila, pabalik-balik. O pagod ka na sa pasyente, mapapagod ka pa sa kanila dahil nakikisama ka nga. Pakikisamaan mo sila. Kung anong hingi nila, magpapatimpla sila ng kape, magpapatimpla ng tea ayun tapos tatakot-takutin ka pa na isusumbong ka sa model syempre kung takot ka ay naku ko hindi ako takot kasi ang alam ko ang trabaho ko ay sa pasyente lang hindi para sa kanila at yun lang po yung shiner ko lang po yung malalang nangyari sa buhay ko dito sa ano nakakaiyak pero ano talaga ganun talaga ang buhay basta may juice ka lang na wag mo lang kalimutan magdasal lagi kasi alam nyo lahat ng mga pasyente ah, halos yung mga cellphone nila nasa lamisa yung mga muraping nasa lamisa yung mga gamit nila lahat ng mga gamit nila nasa lamisa minsan Ta hindi sila marunong mag ano kasi mag uh, yung gaya sa atin, syempre itatago natin sa bag natin para pag ano, minsan na, may nawala nga nalagay sa tray yung posteso syempre pagdating sa baba nung ano tray, itatapon na yon tapos ayun na naman pagbibintangan ka na naman kinuha mo yung position niya, I alam niya yung position niya gagamitin niya, I nilagay niya sa tray, halos yung tray puro na basura, at syempre pagdating doon sa baba, idiritso na yun itapon, hindi na yung kakalkalin kung anong andun sa tray, tapos yun, pagbibintangan ka na ay, ganun talaga. Nagtratrabaho tayo para ano. Pero ganun talaga may mga pagsubok talagang sinusubok talaga tayo ng tadhana, no. Kung matatag ka or hindi. Alam, nakakalungkot kasi ang bilis nila lang magbintang. At yun lang po ang aking ano na ito ang karanasan ko dito sa Saudi at hanggang sa susunod po na ano natin kwento. At huwag kalimutan mag-like, mag-share or mag-comment at mag-subscribe sa aking channel at i-click na, na din yung notification bell para ma-update kayo sa susunod kong ano, malungkot na <laughs> kaganapan sa buhay. Bye bye guys. Bye bye mga kaswag. Thank you.